Mmm. Yummy, yummy. Mmm. Sarap. Lamig kayo. Ginamos. Yan. Good morning sa inyo. I'm going to eat the adobong siraw. This is one of my favorite gulay talaga. Ginawa ni Ate Nina. Kayo, kumain na ba kayo? Ate Christina, Ohio. Mamahaw ta. Mamahaw ta. Paki-share. Tapos, si Chef Donna is here. And she's busy doing different, Uy, pwede yan may sa loob. Palaman. Pag ginanyan mo siya. Hindi, sinubukan ko lang kasi ito. Yung lutoan. Di ba dyan pwede itlog? Paitlog talaga ito. Ayun o, ang dami niya ginawang Kit kayo. Gani kayo. Bago mo patungan ng isa pa, di ba pag naluto na siya, lagyan. Tapos pag may luto na, tsaka balik na rin. Lamiiyan siya o. Lamiiyan siya o. Hi Mami, good morning. So, ayan. Hi Ate Nati Jane. Good morning sa inyo. Guys, eto na. Naku. Ay, ba't nabawasan tayo? Bakit ibig na dumami tayo nabawasan? May upload ako ngayon sa aking YouTube channel regarding sa sagot ni Yaya sa mga tunay na dahilan kung bakit hindi siya nagpupunta na dito sa bahay ni Brenda. So, panoorin niyo po yung aking interview sa kanya. Actually, it was an ambush interview talaga. Wala na siya nagawa kasi nandun ako at tinatanong ko na siya. So, nandun na yun sa aking YouTube channel, Ma'am Shiji. Ano niyo po? We also have chicken. Jocelyn Cadot, good morning. Nakakain na ba kayo? Panoorin niyo po nasa YouTube channel ko na. Manoorin niyo lahat ng mga ina-upload ko at mga live ko. So weekly, sa lahat ng mga moms na mga nanonood, weekly may exam tayo and from there, doon natin kukunin yung mga winners. So tatawag ako, magla-live ako, may tatawagan ako.
Kapag nasagot niyo yung tanong, actually, most of my question ay galing sa aking live or sa aking upload. So, kaya dapat lagi kayo nakatutok at nakanood. And of course, sana nagsishare din para magkaroon ka ng share badge. Ano ngayon? Sabado. Tututok lang. Diyos, yun yung nagbubam. Mali ka at susiro. Tutok lang lahat sa lahat ng aking live. Bukas, magtatawag tayo kung sino pwede manalo. Oo. Gabi Kita ba ako? Hindi na. Oh, hindi namin makita dun eh. Pati yung ano. Hindi namin makita. Oh, tapos ni... Ano na, Roy? Nga. Sira. Oh. Opo, Maria J. Malin. Thank you, Juras Marie. Well, makaching ate. Josephine Cruz sila lang po. Hindi ko pa alam, wala pa silang ticket. Hindi po, Daddy Jerry. Hindi ko na po siya. Ilan mo? Thank you, Daddy Jerry. Naghihintay lang ako. Sa baba! Hoy! Oh, my God. Ah, wala yan. Wala na. Parang huwag mo tumahaw. Naagi na mo, so? Yato, Felix na. Wow! Ha? Sila na wala. Sulit sila. Hindi niya rin. Oh. Naray ko ka ito dua? Dua lang ito dua. Naray ko ka ito dua sobra. Isang po ano. Just Gusto mo ito. tutok dito? Hindi lang. Kau na din. Kung wala na yung mga. Oh yes, we're back. Nawawala-wala yung signal. Hey! Bungo na yun. Nabungo ng mga bata. May kalbo sa gawas. Hmm? Ano yung ginamos to? Kala? Alia! Ikaw na skarat ka kahit. Alia? Diba sa kao ka? Kailan sa ako ito? Sigaling sa mga nalagyan sa... Diba sa kao? Mahaligo sa tayo. Giren! Ano ito? Ikaw sa takutan na dyan ang ilan. Hindi man natandayanan. Awa? Tara palit.
Nabago ko upload sa YouTube ha, yung mga hindi pa. Ang nakapanood nakakapag-shortlist, panoorin nyo na. Bukas magtatawag tayo sa aking live. Tignan mo ako maliit lang. Maliit lang. Sit at fluffy. Yes. Subukan ko yung ano. Yung lutuan kong maliit. Pag itlog. Ayaw natin. Lagi kasi maliit daw. Subukan mo. Mabilis na siya ano yun. Nakain. Tapos pantay pa. Yung ano. Nasa Davao po. Ako yung bukog ah. May mga show po siya doon sa Davao. Happy birthday sa'yo. Thank you for the Christmas. And God bless you. Kasi tayo. Wait na. Mama lang kasi may nagsabi, punta ka doon para pumunta ka ng Manila. Sino? Dancing lang. May nagsabi kasi sa kanya. Tsaka ay, yun daw siya. Marilyn Gori Grecia. Na. Na, princess. Oh. Ba't na kayo kumakain? Kukurungan ko ka na doon. Bukugin mo? Wala naman itong bukog. Nagi ko ang tinina, karon. Hindi na ako itong bukog na. Ang tagbo mi. Bagod pa. Ka... Ganda daw ng bukog. Ikikita na. Hindi, ako na ba? Pangita ko na akong pako, wala naman ng pako. Ano ba yung ginagda na parang bukog ka? Ano, princess? Bukog ko, hindi ako ganyahan. Bukog na. Sorta na.